Isang hapon, habang nasa kasagsagan sila ng pagsasaka, merong isang nilalang na bumisita sa kanila. Bagaman may masukal na parte sa bukiring kanilang kinaroroonan, hindi hadlang ito para kay Tomas upang masipat ang isang nilalang na nagkukubli sa itim na balabal. Paglalarawan niya rito, meron itong bungong pagmumuka na nakatago sa ilalim ng sinag ng araw. May malakawayan itong mga paa at kamay na animoy nagdudugtong sa taas nitong halos 2 ulit na mas mataas kesa ordinaryong tao. Kahit nagkukubli ang nilalang na yon sa lilim ng isang mayabong na puno, hindi ito mapigilang mapansin ni Tomas at ng kanyang ama. Sa paglitaw ni Elpin sa tabi niya, dahan-dahan itong bumulong ukol sa nilalang na nasisilayan nila. Ginoong Tomas, ang nilalang na yan ay galing sa bundok ng San Cristobal. Mag-iingat kayo. Hindi natin alam ang kaya niyang gawin. Wika ni Elpin sa kanyang isipan. Nang marinig ito ni Tomas, minabuti niyang manahimik upang maipagpatuloy ang kanyang pagramdam sa nilalang. Pagsilay niya ditong unti-unting gumagalaw papalapit sa kanilang kinaroroonan, agad naman niyang inabisuhan ang kanyang ama na magtaas ng bakod at puder sa katawan nito. Para maging handa sila sa paglapit ng nilalang na yon, dali-dali namang binunot ng kanyang ama ang hawak nitong talibong habang nananatiling nakatitig sa nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga ito humarap sa kanila, kung saan kitang-kita na nila ng malapitan ang malabungo nitong pagmumuka. Napakabaho ng nilalang na yon na animoy napakatagal na itong panahon na namamahinga. Sa pagbaba ng balabal nito sa katawan ay siya namang pagtalikod ng araw sa kalupaan. Pagsilay niya sa nanlilisik nitong namumulang mga mata, bigla naman nilang napansin ang dahan-dahang pagbalot ng kadiliman sa buong paligid. Dahil sa hindi naman nila kilala kung sino ang nilalang na yon, minabuti nilang kausapin ito upang magawa nilang malaman ang pakay nito sa bukid. Sabihin ninyo, ano ang kailangan nyo sa lugar na ito? Tanong ni Tomas sa nilalang. Nang marinig ito ng nilalang na yon, hindi naman ito sumagot, bagkus ay kumuha ito ng napakahabang karit sa kanyang likod. Pagsilay nila Tomas sa napakatalim na karit na hawak nito, dahan-dahan naman silang napaatras habang nag-uusal. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Tomas nang biglang sumugod sa kanila ang nilalang na yon. Sa bawat paggalaw nito sa paligid, kitang-kita niya ang pagsilabasan ng iilang kaluluwa sa loob ng katawan nito na parabang isa yung imbakan ng mga ligaw na kaluluwa ng tao. Nang medyo malapit na yun sa kanya, buong lakas naman itong sinalag ni Elpin at kasabay nito ang pagsugod ng kanyang ama upang undayan ito ng saksak. Pagtarak ng talibong niya sa katawan nito, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niyang para siyang sumaksak sa hangin. Siguradong sigurado ang ama ni Tomas na wala siyang laman na naramdaman sa katawan ng nilalang. Pagsilay ni Tomas na muling itinaas ng nilalang ang karit nitong hawak, dali-dali naman niyang nilapitan ang kanyang ama upang itulak. Medyo kampante pa itong salagi ng kanyang sundangang karit na yon, subalit lingid sa kanyang kaalaman, tumatagos ang talim ng karit sa anumang material na bagay na gawa ng tao. Pagtulak niya noon sa kanyang ama, agad namang bumaon sa kalasag niya ang karit ng nilalang
at segundo lang noon ang naging pagitan ng kanyang ginawang pagsalag dito upang maisalba ang buhay ng kanyang ama. Kung maaaring nahuli siya ng paglapit doon, malamang namatay na ang kanyang ama bago pa man niya ito inakala. Dahil sa ginawa noon ni Tomas, kaya na may nagkaroon ng pagkakataon si Elpin para sumugod. Paglundag nito sa ere, bigla naman itong kinuha ang kanyang 2 ginintuang palakol at kasabay nito ang pagbato nito sa nilalang habang dahang-dahang nagpapalit ng anyo. Bago pa man lumagpak si Elpin sa lupa, naging dambuhalang oso na ito kung saan paulit-ulit nitong sinugod at pinagkakalmot ang nilalang. Patuloy lang naman yung sinusundan ni Tomas nang sa gayoy masiguro niyang matutulungan niya ito sa oras ng kagipitan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala namang nagawa ang kanilang kalaban kundi ang mapaatras ng mapaatras hanggang sa masukol na nila ito sa masukal na kakahuyan. Bagaman alam ni Tomas na kaya nitong tumagos sa mga puno, nakakapagtakang hindi nito ginawa. Nang maantala ng bahagya ang kanilang pag-atake, doon na dahan-dahang ibinaba ng nilalang ang kanyang karit ng kamatayan. Sino ka? Anong kailangan mo rito? Wala kaming ginagawa sa'yo, kaya wala kang basihan para kami guluhin at pagtangka ang patayin. Sigaw ni Tomas sa nilalang na yon. Medyo hindi na kasi niya mapigilan ang kanyang kaba, lalo pat muntik-muntikan na namang mapahamak ang kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagwika ang nilalang na yon, gamit-gamit ang isang dialektong ginagamit sa mundo ng mga engkanto. Dahil yon ang unang beses na marinig niya ito, nagpasya siyang ipaubaya kay Elpin ng pag-unawa sa sinasabi ng nilalang. Matapos sumagot ng nilalang na yon, doon niya napag-alaman na siya at ang balahibo ng anghel ang pakay nito. Inilahad din ng nilalang sa kanya, isa ito sa mga alipores ng nilalang na pumaslang sa kanyang ina. Dahil sa harap-harapan nitong sinabi ang tungkol sa demonyong nagtatangan ng nagliliyab na libro, kung kaya't labis-labis ang galit na naramdaman ni Tomas. Nang dumating na sa puntong hindi na niya maatim ang kanyang nararamdamang galit, buong lakas naman niyang dinukot ang balahibo ng anghel at kasabay nito ang kanyang pag-uusal ng taimtim. Habang papalakas ng papalakas ang pag-uusal noon ni Tomas, pansin naman noon ni Elpin ang biglaang pagiging aligaga ng nilalang na parabang hindi nito kayang manatili sa isang tabi. Panay ang ginagawa nitong pag-ikot sa kanilang kinaroroonan, subalit bigo naman yung makalapit. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na ito nasipat ni Elpin na sumugod at kasabay nito ang buong lakas niya ditong pagsalag sa pamamagitan ng kanyang 2 ginintuang palakol. Subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, biglang nagkaroon ng isang harang sa pagitan nilang dalawa na siyang naging sanhi upang hindi magkalapat ang kanilang mga armas. Dahil sa pangyayaring yon, doon na pagtanto ni Elpin na kagagawa ni Tomas ang harang. Alam niyang panatag siya sa loob nito, kung kaya't pinili niyang bumalik sa kanyang orihinal na anyo. Ang tanging nagawa na lamang noon ng subhi, panoorin ang ginagawang paghataw ng nilalang sa harang na naghihiwalay sa kanila. Maya-maya pa, nang matapos na sa pag-uusal si Tomas, dahan-dahan naman itong tumayo habang kalmadong nakatitig sa alagad ng nilalang na merong dalang nagliliyab na libro. Pagturo niya sa kinaroroonan nito, bigla naman yung tumigil sa paghampas ng kanyang karit na parabang binalutan ng napakalakas na tigalpo.
Ilang ulit mang tangkain ng nilalang na yon na magpumiglas sa karunungan ni Tomas, tila ba naging imposible yon para sa kanya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala nang nagawa ang nilalang kundi ang gumulong sa lupa upang tangkaing iwaksi sa kanyang katawan ang usal na pinakawala ni Tomas. Subalit kagaya ng inaasahan, wala pa rin siyang kakayahan sa usal na merong basbas ng anghel. Huwag ka nang lumaban pa. Mas lalo ka lang mahihirapan. Oh, tagapagbantay ng elemento ng lupa. Inuutusan kitang lumitaw sa gabing ito para magbigay hatol sa demonyong nananalasa sa kaharian mo. Wika ni Tomas habang nagpapakawala ng mga engkantasyon na pagtawag. Matapos niyang maiusal ang karampatang pagtawag sa diwata ng lupa, lumitaw sa kanyang harapan ang isang lalaking nababalot ng kalasag na gawa sa solidong pulang lupa. Kulay kayumanggi ang buong katawan nito at meron yung tabak na nagliliwanag. Pagtitig nito sa kanya, bigla naman yung lumuhod upang maipakita ang kanyang paggalang. Huwag mong gawin niyang kaibigan. Kagaya mo, ako man ay isang alipin lamang ng Panginoon. Kung meron man tayong dapat bigyan ng kaluwalhatian, yon ay walang iba kung hindi siya. Wika dito ni Tomas nang masipat niya itong lumuhod sa kanyang harapan. Nang marinig ng diwata ang kanyang sinabi, bigla naman itong tumayo at kasabay nito ang pag-utos nito sa elemento ng lupa na ibaon ang nilalang na kanilang kalaban. Segundo lang noon ang dumaan nang tuluyang mabaon ang kabuuang katawan nito sa napakatigas na lupa. Pagsilay ni Tomas na tanging ulo na lamang nito ang natira, nakangiting nilapitan naman niya yon habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla naman yung napanganga habang unti-unting nawawala ang pamumula ng mga mata nito. Pagbuka ng bibig ng nilalang, kumawala mula dito ang kanyang pinakahuling hininga. Ilang minuto pa ang lumipas, umihip ang isang napakalakas na hangin kung saan tinangayang bungo na siyang pagmumuka ng kanilang kalaban. Matapos ang mga pangyayari, dahan-dahan ang bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Nang silang apat na lamang ang natira, agad namang nagpaalam kay Tomas ang engkantado ng lupa. Nagwiwika yon sa salitang Latin na kung saan nagawa namang maunawaan ng kanyang ama. Sa paglubog nito sa lupang kanilang kinatatayuan, dali-dali namang umalis mula roon sila Tomas. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad pabalik sa kanilang tahanan, doon nila napag-usapan ang mga karunungan ni Tomas na ginamit sa pagtawag ng engkantado. Masyado kasing namangha ang kanyang ama sa ginawa niyang yon na siyang nais din itong matutunan. Mahabang panahon pa tayo para matutunan mo ang bagay na yon. Pero huwag ka pong mag-alala. Gagawin natin ang lahat para mapadali ang iyong pagsasanay sa pagtatawag ng mga diwata. Wika ni Tomas matapos niyang maipaliwanag ang mga bagay-bagay. Dagdag pa niya na ang kakayahan niyang yon ay hindi naman niya kusang nataglay. Bagkus ay pumaloob lamang ito sa kanyang isipan, gamit-gamit ang balahibo ng anghel na kanyang tinatangan. Mahirap mang paniwalaan pero kapag nagtaglay ka ng ganoong mutya, may kakayahan ka ng magtawag ng iba't ibang uri ng mga elemento kagaya ng mga diwata. Nakadepende na lamang ang lahat ng yon sa kung hanggang saan aabot ang mga bagay na iyong pinaniniwalaan. Ayon pa kay Tomas na ang tanging limitasyon ng kanyang mutya ay ang kanyang mga paniniwala. Kung hindi siya naniniwala sa mga diwata, wala siyang kakayahang matawag ang mga ito. Simple lang ang hinahangad ng balahibo ng anghel, subalit para kay Tomas,
napakahirap nitong gawin. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, nadatnan nila itong napakatahimik. Masyadong madilim ang paligid dahil sa wala ni isang gasera ang nakasindi sa loob. Ang tanging naaaninag lang noon ni Tomas ay ang puno ng mangga na kung saan napakaraming alitaptap na namamahay sa itaas nito. Pagharap nila sa entradang pinto, agad naman nila yung binuksan at dali-daling pumasok. Pagsindi ni Tomas ng gasera sa loob ng bahay nila, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang mga maladuwending nilalang na dahan-dahang kumukuha ng kanilang mga gamit. Kulay berde ang balat ng mga ito at meron yung bughaw na mga mata. Mahaba din ang buhok ng mga ito at meron itong dalang maliit na sako na animoy gawa sa pinagtagpi-tagping dahon ng kung anong puno. Dahil sa alam niyang hindi naman mapanganib ang mga nilalang na yon, kung kaya't hinayaan na lamang niya ang mga ito. Ipinadala niya dito ang mga bagay na hindi nila ginagamit para naman kahit papaano umuwi ang mga ito na may dala. Sa pag-alis ng mga nilalang na yon sa kanilang tahanan, agad naman siyang nilapitan ng kanyang ama habang nagwiwika ng, Anak, ba't mo naman kinukonsente ang mga engkantong yon? Dahil dyan sa ginawa mo, baka panay na ang pagbalik nila rito. Noong nakaraan, nakita ko na din ang mga yan eh. Ang ginawa ko, kinuha ko ang mga gamit na kanilang hinihila. Nang marinig ito ni Tomas, tumawa lang naman yon habang masayang sumasagot ng, Ayos lang yun, Tay. Ayon kay Elpin, nagdadalang mga ito ng kaginhawaan at kaligtasan sa bawat bahay na kanilang mapuntahan. Tulong na rin natin yun sa kanila. Malay mo, may mga paggagamitan pala sila kaya sila nangunguha. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong tumungo sa kanyang papag para magpahinga. Ilang araw pa noon ang lumipas, namuhay ng mapayapa ang mag-ama. Wala na sila noong naririnig na mga usap-usapan ukol sa mga aswang at iba pang mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong pumutok ang balita sa kanilang baryo ukol sa umusbong na maliit na sityo sa kagubatan kung saan nangunguha ito ng mga ordinaryong tao. Dala ng pagkaalarma noon ni Tomas, nagpasya siyang utusan si Elpin upang makita ang sinasabing sityo na bali-balita ng mga magsasaka. Halos naghintay din siya noon ng 3 araw sa pagbabalik ng subhi upang malaman ang mga nakalap nitong impormasyon. Sa pagsapit ng hapon ng 3 araw, dumating na nga si Elpin, dala-dala ang iilang mga engkantong nailigtas nito. Karamihan sa dala nitong nilalang ay mga duwending puti na kung saan bihag ng mga nasabing aswang na namamahay sa umusbong na nayon. Kinumpirma mismo ito ng kanyang kasangga kung kaya't nasisiguro ni Tomas na totoo ang lahat ng inilahad nito sa kanya. Dahil sa kanyang mga nabalitaan, agad naman siyang nagsagawa ng plano upang pasukin ang pugad ng mga ito. Medyo malapit sa kanila ang lugar na yon, kaya na may hindi sila mahihirapan sa gagawin nilang paglalakbay. Bago niya nilisan ang kanilang baryo, sinigurado muna niyang nakapagbigay siya ng abiso ukol sa mga gagawin ng mga ordinaryong tao. Hindi naman kasi niya tumaaring pabayaan, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na walang proteksyon ng mga ito laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa paglipas pa ng 2 araw, naihanda na nga ni Tomas at ng kanyang ama ang kanilang mga sarili. Sa loob ng 48 oras, wala silang ginawa kundi ang manalangin at mag-ayuno upang mapalakas pa ng husto ang kanilang mga dinadalang lihim na karunungan.
Pagramdam nilang malinis na ang kanilang katawan, itinuon naman nila sa ibang bagay ang kanilang mga isipan. Bago nila tuluyang nilisan ang kanilang tahanan, sinigurado nilang dala nila lahat ang kanilang mga gamit. Habang binabagtas nila Tomas ang daan, panay naman ang kanilang pagramdam sa buong paligid. Sinigurado din niya noong buhay ang sabulag na nakabalot sa kanilang kabayo upang hindi ito marinig at makita ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nang marating na nila ang bukana ng gubat, bahagya muna silang tumigil sa kanilang paglalakad upang magmasid. Napansin kasi nila noong mas malakas na ang presensya ng kadiliman sa lugar na maaaring hudyat na mas maraming demonyo ang naninirahan doon kesa sa kanilang inaasahan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na pumasok sila Tomas. Bagaman nasisiguro nilang malakas ang kanilang mga sabulag at puder, hindi pa rin sila nagpakakampante. Alam kasi nila noon, napakaraming sitwasyon ang maaari nilang makaharap sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan, may iilang mga huni ng ibon na nagagawa nilang marinig sa buong paligid. Inaasahan na ni Tomas na mga tagapagmasid ang mga ito ng mga aswang, kung kaya't kahit malapit lamang ang mga ito sa kanila, hindi niya yon pinagtangkaang patayin. Nasisiguro kasi niya na kapag pinaslang niya ang kahit isa sa mga ito, mararamdaman ito ng nilalang na nagmamay-ari dito. Isang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin nilang tinatahak ang gubat. Ang kanilang dinaanan noon sa gilid ng isang maliit na sapa kung saan medyo maputik ang lupa. Napakarami ding bangin sa lugar na yon na siya namang nagpapahirap at naglilimita sa kanilang mga galaw. Sa pagdating nila sa kalagitnaan ng gubat, nakasilay sila ng mga kahoy na itinali sa mga puno. Korteng tao ang mga ito, kaya na may pinagmasdan nila yon ng maigi. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla namang nabaling sa likurang bahagi ng puno ang pansin ni Tomas. Pagsilay niya doon, tumambad sa kanya ang isang matandang babaeng kuba na merong kwintas na may palawit na bungo at kamay ng tao. May dala ding tungkod ito at sa hindi malamang dahilan, nakayapak lang yon habang naglalakad sa kagubatan. Pagtitigan nilang dalawa, agad namang kumaripas ng takbo ang nilalang na para bang labis sila nitong pinangingilagan. Anak, sino yun? Gulat na tanong ng kanyang ama. Manggagawa yun, tay. Sigurado akong sa kanya ang mga patibong na to. Bakit may mga ligaw na tulad niya sa gubat na to? Sagot naman ni Tomas sa kanyang ama. Dagdag pa niya, mas malakas ng dihamak ang mga manggagaway na nakatira sa gubat kesa sa mga katulad nitong nakatira sa baryo. Ang iilang mga manggagaway kasing lumalayo sa tao, nagkakaroon ng mataas na uri ng kalagayan sa tinatangan nilang lihim na karunungan. Mas mataas na kalagayan, mas mataas na kapangyarihan. At kapag naabot na ng mga manggagayaw ang puntong sukdulan na ng kanilang kakayahan, katakatakot na sila para sa mga antingerong kagaya ni Tomas. May hahalin tulad mo ang mga ito sa isang mahinang demonyo na dahan-dahang lumalakas sa paglipas ng panahon. Ayon pa kay Tomas, na bagaman kulam ang pinakapangunahing aral ng mga ito, hindi pa rin nila yon marapat maliitin sapagkat kaya sila nitong patayin sa oras na matapakan o masagi man lang nila ang patibong na ikinalat nito sa paligid. Tay, lahat ng makita mong bulok na hayop, prutas o kung ano paman, ipagbigay alam mo ito sa akin. Huwag kang lumayo sa likod ko at iwasan mong humawak ng kung ano-ano. Babala ni Tomas sa kanyang ama.
Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman yon habang nananatiling walang imik. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpatuloy na sila sa paglalakad upang hanapin ang nasabing sityo ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas magmula noong dumaan sila sa teritoryo ng manggagaway. Madalas na sila noong nakakasilay ng mga baboy ramos sa paligid. Hindi maiilap ang mga ito, bagkus ay para ba yung naghahanap ng mga bakas ng tao. Hindi naman yun gaanong pinapansin ni Tomas sa kadahilanang nasisiguro niyang hindi sila masisilayan ng mga ito. Sa pagsapit ng hapon, patuloy pa rin silang naglalakad sa gubat. Si LP noon, minabuting pumanhik sa itaas na parte ng mga puno upang magawa nitong maipagbigay alam kay Tomas ang kasalukuyan nilang lokasyon. Tiwala naman siya dito kahit papaano, gawa ng kilala ang mga subhi bilang mga nilalang na merong matatalas na mga mata at pang-amoy. Sa loob ng mahabang pagsasama noon ni Tomas at ni Elpin, ni isang beses hindi pa yun pumalya sa mga bagay na ipinapahanap o ipinag-uutos niya. Ayon nga kay Tomas, na noong medyo may katandaan na siya at makakalimutin, si Elpin ang tumutulong sa kanya para mahanap ang mga bagay na kanyang nawala. Okay, mukhang mapapasabak na naman sa gera yung bida natin. Isipin ninyo, isang sityo ng mga aswang papasukin nilang mag-ama, tapos may manggagaway pa. Well, yung mga OJ listeners natin, alam ko naman na alam nyo ang kalidad ng mga manggagaway. Sobrang lalakas ng mga yan. Kaya, sunod na kagad natin yung 11. Yun lang. Salamat.